Sa video na to, pag-uusapan natin kung paano gumawa ng animated GIFs. So stay tuned! You're watching Alan Online TV. Now your host, Alan De Leon. Hi, si Alan De Leon to and welcome to Alan Online TV. Kung bago ka lang dito sa YouTube channel ko and you would like to grow your YouTube channel, make money online, and build your online brand, then consider subscribing. Libre yan. And pakiclick na rin yung bell notification, pati na rin yung all, so you won't miss any of our video tips, tricks, and tutorials katulad ng video na to. So why don't we get started? So what exactly is an animated GIF? An animated GIF is a... Wait. Napansin ko, parang missing in action itong si Friday. Mukhang tatamad-tamad. Pagtrabahuin natin itong virtual assistant ko. Okay? So Friday, are you there? Yes, Sir Alan. Okay, so what is an animated GIF? Let me check, Sir Alan. A GIF or graphical interchange format is an image format invented in 1987 by Steve Wilhite, a U.S. software writer who was looking for a way to animate images in the smallest file size. In short, GIF are a series of images or soundless video that will loop continuously and doesn't require anyone to press play. Very good, Friday. You made yourself very useful today. You're welcome, Sir Alan. Glad to be of service. Anyway, magandang gamitin ang animated GIFs sa Facebook post mo or sa YouTube community tab. Just imagine, instead of a static photo, ang animated GIFs is may mga short movements yan from your own videos. Kaya mas engaging. So, why don't I show you how to create an animated GIF sa mismong uploaded videos mo dyan sa channel mo? Interested? Excited? Okay. Why don't we head over sa computer screen ko para mapakita ko sa'yo? Okay, come on, let's go! So here we are sa computer screen ko. So ang nakikita mo ngayon ay ang aking YouTube channel. Hahanap tayo ng video at gagawa natin ng animated GIF. So follow my cursor. Ito na lang sigurong latest video ko at the moment. Okay. Okay, patapusin lang natin itong ads. Okay, skip na natin itong ads. Okay, wait lang natin. Alright, so this is the video. So ang gagawin natin, just follow my cursor dito mismo sa link niya. Yan. Click mo lang yung mandaron sa dot at saka sa Y. Lagyan mo ng GIF. Yan. And then, enter. Ayan, nandito na tayo sa ating online GIF generator. So, we are just waiting. Medyo loading pa siya. And there you go. Ayan na. So, dito pipili lang tayo sa timeline kung ano yung gusto nating gawing GIF. I think mga 3 seconds ito. 3 seconds. So, tinimukha ko dyan. No? Gigil na gigil. Okay, so discuss ko lang. So guys, ito ang ating dashboard. So dito, ito yung mga features, mga adjustments na pwede mong gamitin sa yung animated GIF. Of course, this is the canvas. Dito makikita kung ano mga nangyayari sa ginagawa mong GIF. And lastly, dito naman, itong portion na to is your moving timeline. So dito, ito yung timeline mo. This is the timeline. Mamimili ka dyan ng 3 seconds na GIF na gagawin mo. So siguro dito na lang sa start. So yan, itong kulay blue na to, yan yung 3 seconds na animated GIF na pwede mong gawin. I'm happy with this one. Demo lang naman. So, pero kung ikaw, pwede kang maghanap sa video mo. Yan. Pwede kang maghanap hanggang dulo yan. Hanggang matapos ang video. Pero dito na lang siguro sa umpisa. Yan. This is a, I think, mga 2 seconds lang ata or 3 seconds animated GIF to. So, start time, end time. So, pwede mong ilagay dyan. So, yeah. It's 3 seconds. Ayan. So now, let's start using yung mga functionalities niya. For example, dito tayo sa may left side, gamit tayo ng caption to create an animated GIF. So, click natin yung caption. There you go. Yan. So, pwede nating maglagay tayo rito ng caption. Halimbawa, lagay natin new video tutorial. Ayan. Then, lagyan natin sa gitna. Pwede mong i-duplicate yan. Pwede mo rin i-delete. So,
Yan, nandyan rin yung functionality. So, yan, makikita mo, naka-center siya. That looks good. Okay, so dito sa left side, since nasa caption tayo, yan, pwede mong baguhin dito. Pwede kang mag-select ng font, color, alignment, ayan. So, if this is okay to you, then okay na ito. Then, duplicate natin, ha. Duplicate natin. Ayan, mapapansin nyo, sa timeline natin, nung dinuplicate ko, na doble na siya. So, yun. Siguro, lagyan lang natin dito ng, double click mo lang kung gusto mong palitan, yung nakasulat, premieres, halimbawa, April 20, 2021. Ayan, may text na tayo. Right? Ayan. Alright. Okay, sa tingin ko kailangan pa natin ng more space kasi medyo sikip na siya eh. So, balik tayo dito. Follow my cursor. Dito tayo. Yan. So, kanina caption yung ginamit natin. So, punta tayo dito sa padding. Okay? Mamaya ko napupuntahan yung ibang functionality. Sa padding muna tayo. Yan. Mas lumaki na. So, ngayon, pwede na natin ilagay dyan sa taas. See? May space na. Mas maganda na siya. Di ba? Okay, so ano pa pwede natin gawin? So follow my cursor, balik tayo ulit dito. Lagyan natin ng image. Yan, ito may mga stickers. Ano kayong magandang stickers dito? Ito, may dragon. So click natin si dragon. Itong may lumilipad na parang may pakpak. So siguro liitan ko lang ng konti ito. Oops, lubit masyado. Yan. And lagyan natin si dragon dito. Okay, so kung gusto ko i-duplicate to para dito sa kabilang side, yan, click ko lang to, may duplicate and duplicate na siya. Na-duplicate na siya. Yan, yung alignment. So this one, adjust ko lang ng konti. Yan. Yan. Okay, so balik ulit tayo dito. Well, usually yan lang naman ang ginagamit ko, yung caption, yung image, yung padding, yung crop, hindi ko na ginagamit yan kasi mas gusto ko itong mas malaki syempre yung maipopost natin, whether sa Facebook natin or sa YouTube. So, ito namang blur, halimbawa gusto natin i-blur, ayan. So, follow my cursor to, adjustment, pwede natin siyang i-blur ng ganyan. Which hindi naman natin gusto syempre. So, delete lang natin yung blur. Or you can delete it here sa timeline. Kung nasa timeline na pwede mo i-delete. Katulad yung dragon arrow, pwede mo siyang i-delete. Nawala isang dragon. But of course, gusto natin may dragon dyan. Kaya, duplicate lang. Click duplicate. And then, there it is. Diba? Ang bilis. Yan. So, ito ang itsura ng ating GIF. So, pag i-play natin, yan. Okay, di ba? So, balik ulit tayo dito. Meron pa rito mga ibang functionality like itong hue. Medyo nag-discolor lang siya. Hindi ko naman gusto yan. So, kung gusto ko siyang i-delete, dito lang ako sa my timeline. Hanapin natin. Ayun. So, delete lang natin. So, it will go back to its original design. And then, may invert, saturation, flip vertical. So, hindi ko na masyado ito ginagamit. Ito lang talaga caption, image, and padding. So, if you want to experiment, then go ahead. So, ngayon, ang gawin natin is i-create na natin. Now, kung gusto mong walang watermark, kasi free version to, may watermark to. So, pag i-click mo yung no watermark, then magkakaroon, syempre, matatanggal itong watermark. So, okay lang naman kahit may watermark, maliit lang naman eh. Kasi kung ayaw mong may watermark, then you have to pay $5.99. So, okay na yung free. Okay, so, create na natin itong GIF na to. Create GIF. There you go. Halimbawa, new video tutorial. Halimbawa. And then, click mo lang itong next. So, no thanks. Di natin kailangan yon. Okay na sa atin ng free version. So, wait lang natin ito. Okay, so here we are ngayon. Ito na yung itsura ng ating natapos na GIF. So, kung gusto na natin i-download, dito lang tayo sa download. So, it can be a small file, original file, ang pwede natin gawin. So, ito na ang original. Okay, so click natin.
No, we don't want itong watermark. No thanks. And then click natin ulit. Ayan, nakita nyo guys, nagda-download na siya. Yan, nag-download na. So, tingnan natin yung itsura niya. Yan. So, ngayon, i-post natin sa, sa YouTube community tab. Okay? YouTube. Okay. Okay. Sa YouTube channel ko. Sa community tab tayo. So, dito tayo sa may image. Click natin itong image. Now, drag an image or GIF. Tamang-tama. GIF ang ginawa natin. So, select a file to upload. Select tayo. Ayun yung GIF natin. So, click natin yung GIF. Yan. So, I guess, saktong-sakto siya. Oh. Tingnan na. Sakto lang pala. Yan, sakto lang. So, select. Yan. And then, saka natin siya i-post. Pag-click natin, naka-post na siya. So, ganun lang kadali. If you like this video, then give me a thumbs up. Kung may mga questions ka, write it down dyan sa comment section and I will try my best to answer them. Don't forget to subscribe and click the bell notification so you won't miss any of our latest video episodes. This is Alan De Leon. Thank you very much for watching and I'll see you on the next video. Bye for now, guys, and God bless. Thank you for watching Alan Online TV. Make sure to like this video, write a comment, and don't forget to subscribe. See you in our next video episode.